Kayo, ay. Kailangan pala pa, 100. 30 lang. Sorry? 30. Oo. Magkano lang eh? 50 ano tayong? 50. Ano mag-golden eh? Wala na. Ano mano yung mano? Kita beng-beng. Manapit. Hindi ko may marami niya masambot siya. Hindi niya magpaluman lang. 100. 50 na ako, pero 50 na ako. 50. Ipawas ko. Bali. Mga kaudin. Ako. Ay, tana. Para rin ang mga ba? Yes. Tonight. Puta 10 Johnson. Magkano? 59. 59 no? 50? 55. 55 to. Ano ba ako? 59 niya pera eh. 59. Olin. Tao ko mga kaibigan. Ari, alas, ari, alas, ari. Tado. Pareho kami. Gitna eh. Ano ba yung marami nang lumabas? Secret. Yung babalik. Higher! 35. Tenten. Sa libo na pinagpipian ng Tito Badio. Tanan, tanan, tanan. Wala ako, Rexa. Uli ka? Baka kaya naman nili? Oo. Lower. Wow. Binulang nga mo ah. Wow! Ano lang hayag yan? Ano lang sakit? Ganyan na. Ano lang sakit? Uli. Kasi mampu ya kapalaban? Uli. Diba? Tumara. Uli. Uli. Lang tulong mo atang yan. Kami pa tayo. Sige, dapat tingin. Yeah. 20. Ali, 20. 20. Ore, kala ko naman. Tapos ko eh. Ali, ano mga dawan na? Wala nang dawan. Nagkakapalin na ako. Sige na po rin, lower wire. Lower. Olin. Gimana? Hindi nakapag ng movie, masuk po telebre. Wala, may efek naman. Baltar na rin. Olin. Total, mamasada ka na mo? Olin. Okay. Nandiyan yan. Nandiyan ka? Nandiyan ka? Nandiyan ka?
Paano mo nakakamain ko? Hindi naman kagilan na kayo na. Grabe yan ka. Ay, ay, ko. Sayang, wala naman. Gawin ako. Hindi sa sino kanta. Alam siya sa akin ako niya. Uy, pati na yan. May tulong mo mo. Oh, balo yan. Okay. Pwede pa. Di ba lagi? Ulo. Madami, tumali na. Buti sa ulo eh! Papulo ka ng pinta dito. Kanta. 30. Saan ka ba? Wala ko. Kaya na. Alam mo naman ng pagdito ng 50. Berti. Tao. Di ba? Kami mo. Kami mo das. Parang dami. Hindi na mo kaya niya ba? Sabi lang ka, teamwork ka. Olin. Ayan. Ten. Mga nanalo ko. Sa kalita. Hindi na ako. Olin. Uy, hindi pa ganapin. Ano naman? Four. Tama pa. Hindi mo lang yung kamera. Kami ba? Ito na yan. Ayan, eh. To, teka to. May kunin ka ako. Olin. Olin. Nakakain na. Pagkakita dapat ah. Pagkakita dapat talaga eh. Yung panalo ko pagkakita ka. Marunong din talaga. Ikaw. Olin. Ulo. Ilan mo na? Ay, kasi ito 5 pesos. Kasi, uy, snake. Ikat ka. Lima. Parang siya. Diyos, ako naman. Kahit Olin na, wala na. Kaya kaya, pangbulan ko. Ano, matakas ang gato? Ay, nanak ang joke. Tapos nagsabi, lumakas ulit. Olin. Okay. Kaya. Kita kami ang kapatid ko. Yung gamit lang. Ano? Kinapin. Ito na yata eh. Ako na kanya, ihima ko. Ikaw. Oh, nung pwede tayo ng wala. Ulo. Doon kayo makita na eh. Olin. Olin. Ang iba rin nga naman eh. Wala ko na pakita ko. Yung, Olin. O, kaya takin eh. Ay, open kami. Lima yan. Ako. Five. 40. Ay, five na. 35 na pa eh. Ikaw lang yung May mamimiyang kulenta. May katagay pa pala. Nanabonin ko. Ay, nanabonin mama lahat. Kulenta ako pa pala may sagot ko. Dapat 35 biyak ko na eh. Ako na lang isa. Ulo. Ako lang. Eh, At natay mo lang. nakabal ko rin maninig. Ah, nasa oras. Tama ulo. Ay, pala parang gusto. Ulo. Pares na parang ganyan ka na. Pero kayo naman. Umpatay tayo na tayong gapo. So, wala naman sa'yo ibang ka? Kasi kita kinitik. Hindi ka kanyo nakikil ko na kami ka na. Tingnan mo na. Dik. Ganito, meron na. Kababa na ako. Oh, ano yun? Ay. Sabi ito, pwede dumang subit eh. Hindi ka na, kapag na ako na. Ay. Sabi, sa ka ni, uling ng natin. Kaya ito. Eh? Ang ginagawa mo? Kaya kaya. Iya, kaya. Balik. Bayat, yes. Nih, ayan. Ito rin po na kada. Sabi mo na. Oli, Hindi ka ba? Sabi mo. Sabi mo natin nagkakuli. Kaya ito yung uwi na? Hindi ko eh. Sama mo. Ikaw. Kaya, kaya. Kaya. Bakit mo na? Kita mo siguro, di ako po, dugunto na eh. Okay. Wait lang. Sige. Basta. Sige. Oh. Ready?
hindi. Ayaw exciting. Wala na. Ano oras na? Ano oras na? Ito ka, 5. Ano oras na? Kasi, Kahit ko siya Oh. Kasi ano? Uy, ko siya ito. Sige. Kaya na. wala ka lang yung guys, mas-mas. Hindi ka tira. Okay na. Kaya, ulit. That's call.